نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Paganaron na pagbangudasan na kasi saging kay maka-unto si saging kay palawapantas yung kay mga gurutan o mga usad tano ang makadadalpay man to sa kanwa mga makundara mga dato isaging kay Cebu o mga ulang pa yung mga bayi. Pumangningo ko Allah subhanahu wa ta'ala ibalas yan nagtanong sulang-ulangwan o sumapian si saging kay dunia ay manana sa alungan ng mawin. Inshallah ang ating pagdidiscuss ay mikos-mikos o para naman sa ating mga kapatid na mga balik Islam o yung mga hindi nakakaintindi ng Maranao. So girakuan na dito di mga Maranao na minsan naman ay may halong Tagalog. Kaya okay lang yan, mikos-mikos, basta para sa ating relihiyon. Dahil ang ating topic is guidance for a purpose life in dunya and hereafter. Pero mamaya inshallah ta'ala, may gusto akong idagdag dito. Anay pagumanak no, kada tanong mga sisambayang naso okay to kita kasambayang kauban na diyon keswa na miyaswata. Ay dapat yun. Agi-agi isa ilenang na kailangan na misamperan ino kagiyan na miyakasunga kuro at tigagwa paman na kailangan na maknalaya yung mga pamamaraan ng ating pagsasala. Okay. Guidance for a purpose life in dunya and the hereafter. Ginan mo paganay guidance. Patnubay na mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, kaya turuan ko Allah subhanahu wa ta'ala, yan yung pinakamalaking biyaya na nanggaling kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ayak kaya miyak kalalaan limurtan o Allah na miyak turutan ko agaman tanong kong Islam. Alhamdulillah. Gina sa tunggan tanong, yung kayamanan o biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung pagkain biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kasuotan, biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung magkaroon ka ng magandang asawa, biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang pinakamalaking biyaya ng Allah ay ang kanyang guidance. Ang ngayon, ito'y tanong. Sumyangaw na ang tanong. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang angkal, Tito, Abu Talib radiyallahu anhu, siyang nagprotekta sa kanya. Siya yung umampon kay mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ngunit hindi niya ginabayan sa Islam. Sibog kawafat wa Abu Talib. Ano na ibitarun o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya am, qul la ilaha illallah. Hey, babakan, tiruang nga la ilaha illallah. Sabihin mo ang la ilaha illallah. Ako'y magsasaksi kay Allah subhanahu wa ta'ala na ikaw ay naging Muslim. Okay na, da tawfiqin wallah, da turu Allah. Ilan yung manutong miyak karani-rani sa kabubagas sagad ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na piray tiro wallah asabab ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngunit ang kanyang dito, subaba iyan ang miyak karani-rani ron na des kanyang beliau Muslim. Lagi dia pa. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Ang mahal na propeta Nuh alayhi salam, ang mahal na propeta Lut alayhi salam, kanilang mga asawa sudan mismo sa mga darudupayran, aakal nilang sa mga karumayran at tigilan na ay mukunot kami ka. Ngunit sila ay hindi ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inani man ito, biyakam sa ngunit ang Fir'aun, la'anatullahi alayhi, ang kanyang asawa, hindi man ito, Fir'aun, inisinta, kapag-initang nisinta. So Fir'aun, uman maabi so Fir'aun, natigtan wa la'natullahi alayhi, pimurkaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala.
Ngunit ang kanyang asawa, ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ano ang maintindihan natin dyan? Yung guidance ng Allah subhanahu wa ta'ala, di niya nag-iipamili. Turuan mo Allah sa kabayaan. So sa katanong, we are here to seek the guidance from Allah subhanahu wa ta'ala. Isang nami aliw na yun. Di ka pabugyan itanong kung manisar tanong. Ang pananampalataya ng bawat isa sa atin ay pagkarunot. Ay pagkarunot mga Rizal Tagalog. Narurunot. Naluluma. Naluluma katulad ng pagkaluma ng damit. Innal imana la yakhlaqu fi jawfikum kama yakhlaqu thawb. Ang sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pananampalataya ng isa sa inyo, swaki suparatiyo isarkano na pagkarunot, naluluma katulad ng pagkaluma ng damit. Pagkarunot tagi sa lagi dugab karunto bang anak. Di kailangan, idam lima katimutin mo, apiak yung mga saragun, o di nabaliw niya makadugo saragun, importante na pagkabagus suparatiya. Fas'allah iyujadidal imana fi qulubikum. Hingiin niyo kay Allah subhanahu wa ta'ala ang muling pagbabago, pagkasoy, ang pagbalik ng iyong pananampalataya. Kagigila ko na, Ramadan miyakal na suparatiya. Ugi na may puso Ramadan na inyong suparatiya. Dengan tuna si mangulanan, tiga bumurutang managya paratiya ini. La ilaha illallah. Iyan na ni, betad danoso. Di tanwa kirutusan, sa lagi day amak piagal pag na. Guidance for a purpose life in dunya and the hereafter. Unang-unang dapat mong malaman, know the purpose of creation. Kailangan alam mo kung bakit ka nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga pedataw, di sila di mamagagatag. Ang ino to, bilang katawan taman iman to, ang tunay sa bapakiat na gira ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya niya makalalita mo, nagpapakamatay dahil hindi nila alam kung bakit sila nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa dunya na ito. Ang sa atin, sa katanong, naging kaya katuro Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Wala akong layunin sa paglikha sa mga jin at ang mga tao maliban na naman na ako'y sambahin nila. Dahil sa bapakian ng tanong Allah, inunta saan tanong masimbaso Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay naman, so kauyap yung tanong, yung siyang naisibulas sa Masjid Maryam. Pagkating masakyan kedua, umiikot ang ating pamumuhay sa dalawang ito, ada at saka ibada. Ada iyong normal na mga gawain, pagkain, pagtulog, pag-inom, paglakad, pag-upo, lahat yan normal na gawain. Pag-aasawa, ang pangalawa is yung ibada, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. So ang ating purpose dito sa mundo ay sambahin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang mga nakasanayan na ating mga gawain kailangan is maging ibada. Yung ada, kapakaibaloy tanwa simba. Okay, ngunit yung ibada, hindi pwedeng gawing ada. For example, pupunta ako ng masjid, sunong sa masjid, magsasala. Ano yung niyat mo? Pakisama. Anak ko yung may left, suminga ko, yan is naging ada, pakisama. Ngunit kung pupunta ka ng masjid na may intention for the sake of Allah, ang akababay yung Allah, ang rakamaswat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ibadah simba-simba sa kanya. So yung ada, pwedeng gawing ibadah. Ngunit yung ibadah, hindi pwedeng gawing ada. Ada, pagkain. Kalalayaman na nafsuan. Bago ka kumain, ano ang intention mo? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا. Kumain kayo at uminom kayo at huwag kayong magmalabis. Huwag kayong mag-israf. So yung pagkain, nakasanayan, ngunit naging ibadah dahil sa iyong mabuting intention. Bismillah, naging ibadah. Umulan, ada yan na nangyayari. Nakasanayan yan na nangyayari. Ngunit nung umulan, iniisip mo kung ano yung kakayanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka di pamimikir na yung kung ka pagkagagawa Allah. Kapag mo sa kaman,
nasa 5 orang, napakatanan kasi na berigisa may sababi, di kainipan. Okay, na man naging mutlaka pagkagawang mo. Tiga Allahumma sayiban nafi'an. O Allah, paulanin mo ng makabuluhang ulan. Ya Allah, pakauran ng kasama piyauran. Imbaluya, ada, from ada to ibadah. So langon no galabaptan na kailangan ng baluya ibadah. Kagi na miyaw sa dagyong kutuakan dadarudo pa. Api ang isuka parumanga na kebaluya simba. Fi budri ahadikum sadaqah. Yung kota kaperembang udah to si kuda rupaya na babe na dimbelia sadaka nakagiwid akan na perembang na kan api suduan yan di nga katawan ay debate ron na rin mga dato perembang na kan di nga katawan Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana tunay man to ya Allah wata kami nga ko syaitan gua watang kaso muria tawami si iblis nga ngaramya muria taw pungu syaitan. Yang ano ito? Api kahit yung pagsiping ng lalaki sa kanyang asawa, ito'y nakasanayan dahil sa pag-aasawa, ngunit ito ay magiging ibadah. Kung nasa sunnah ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, guidance for a purpose life. At tawazun bayna dunya wal akhirah. Ang pagiging balance ng iyong pamumuhay dito sa mundo. Bismillah. Ang pagiging balance ng iyong pamumuhay dito sa mundo at sa Yawmal Qiyamah. Ano yung pagiging balance? Huwag mong kalimutan yung share. Di nga kipagalipat isubagyan kasi sa gyan kaya dunia. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. I seek with what Allah has given you. Tunay man to ay gelubang kau din na ayang kabelya antap kasi kunganin na ini bagay kau Allah subhanahu wa ta'ala na suano nga na mauri. Ikaw ay nagtatrabaho para sa hereafter. Ikaw ay nandito para sa hereafter. Wala tan sa nasiba kami na dunya. And do not forget your share of this world. Wag mong kalimutan kung ano yung nasa sayo o ibibigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa dunya na ito. So balance. Kung ating isummarize yan, ang dunya na ito ay magiging daan sa iyong alungan ng ori. Kira nakikapaginto sa giyang kaya dunia. Ay pikir na ka, naging kaya dunia, nang bali na ka, nalang kakuanungan ka mo rin. Miya ngawayagang kanong siya sa Cebu. Anto na isabab, ay kaya sabab pinaino ako pangayaw, kapangawayagan ka, ang bali na nalang sa anungan na mo rin. Miya bakit hindi ko sumadra sa saya, miya ngawayagan ako, penabnab na ako mangawayag, bakit yan ang itong pukak nun? Ada minibulang siya legacy, at dayon sa dayon, nasised api ang niya wafat. Namini bagal akong magpagtaw. Amya kasambirakan. Kagiyong milero na suporta ng sa madrasa, suporta ng sa Islamic event. Nakagira, gina-ganata ng Islam mukaan na masakang naganatay. Okay, namini bagal sa legacy. Ayak yung magagtang naging kang legacy. Ginaning tuwa sa sadaka jariya. Ginaning tuwa sa mapya ilmu amini bagal ka. Ginaning tuwa sa tanman amini bagal ka kasi sa iyong matapagtaw. Nabay ni bagal ka, kaya narata ginawa. Next. Guidance for the purpose life. Tingin saya al-ikhlasu lillahi ta'ala. Sincerity. Kailangan na lang tanong makapag-ikhlas. Daag kiya gelebak amya kapas. Daag gelebak amya kapas inunta sa ayamin balay foundation yan nasu ikhlas. Basta gelebak adi ka pang-ikhlasan niya kan bududa ng motor. Basta gelebak adi ka pangikhlasan, namiyakan bukuda ng model. Ano na isabab? Malubay. At yung kutuwa, pinakakinang lanon, yun yung sinceridad. Ikhlas, spiritual voluntarism. Kahit daki agakuha mo, pahinalanan. Adang man na makuha ka, dito sa bagian ka ko dunia. Yawatanonan, al-ikhlasu lillahi ta'ala. Pangapat, husnul khuluq. Good character. Ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, pag may dumating sa kanyang sinabi ang kanyang kailangan, pag lumabas, anong sasabihin ng dumating sa kanya? O mga tao kayo, ako yung pinakamahal ng propeta sallallahu alaihi wasallam.
Anda semua na tao na anda ni kaliyon yung kotorugan o Rasulullah SAW na ayat di madirwag yung tao. Ay mga tao kano, kialawanakan apa kebabayaan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilan yung managing kotakapi ang parangay niya. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Ang pinakakumpleto sa inyo ng pananampalataya o kayong mga nananampalataya ay yung may pinakamabuting karakter, kaugalian. Anamya kapia-pia para paparangayan niya. So biar kaya paparangayan para man sa kini. Hindi nga dikin dulu na ang kusana ko bisa takaw. Lagi-lagi mo takaw sa syaitan yung goto ka rumang ka, isan na isa pinakamabya at ibetugaw na betugaw. Lagi din mang nas mga bay, na ba di nga di ba kayo sudah lupa ka? Buwan ni, si ko mga bay, na ayaw kayo betulan si ko mga dato na sayidi. Ito naman na sayidi, may master. Itu yung betul. Eman to na ay, malay buda. Baru ke diri pula pada lagi dulu. La ilaha illallah. Ilan mana tu? Okey. Panglima, talabul ilmi nafi', seeking beneficial knowledge. Pagganat tanong sa ilmu, nasukdi kang gunaan. Kenapa kung ilmu si ko agama tanong agama Islam? Ilmu amma pia adikang gunaan. Kenapa dia muta ilmu? Amarata. Dia nanti ketahui sa anta si kodika di kapaguyab-uyab. Dia nanti ketahui sa arga yang kota dingka di kapaguyab-uyab. Kaya sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun." Sabihin mo Muhammad, magkakapareho ba yung silang may alam at silang walang alam? Bermakapulagi tiyan soal nasabutian dan sudah sabutian. Midin na ng samuatan sa din makabulag aging kana dua. Di din na makaplagin aging kana dua. Panganing nabanggit ng ating mga ulama, guidance dito sa ating pamumuhay sa mundo at sa hereafter, asyukr was sabr. Gina na kay suka panalamat, nagukas sabar, gratitude and patience. Gina suka panalamat si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gina suka sabar. Anto na yung to? Uwan namin tani umar kamapia, ushkurillah, alhamdulillah, ya Allah, benalaman takur ka. Ad namin tanamba kamar genan, asmir, ya Allah, sebar ako, tama sa sunjo ka sebar eh. Sebar. Sebar ako, tama sa sunjo ka sebar eh. Sebar. Dan iman naging natin doon, inusun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tigyan, ajaban li amri mu'min. Nakakamangha. Yung nangyayari sa isang mu'min, nakakamangha ang nangyari sa isang mananampalataya. Inna amrahu kullahu khair. Katotohanan ng lahat ng kanyang gawain ay lahat mabuti. Langung tigin gulbo kumyaratiya na langung lumapya. Ato na isa ba? In asabatu sarra syakar wa in asabatu darra sabar fakana khairan lahu. Anden ni kasubatian akamapian namyan na naman si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag nakuha niya yung mga kabutihan, siya ay magpapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At yun yung nakakabuti sa kanya. Wa in asabatu darra, na masugat sa kanya, nagyang kutwa, kamargnan, may mga pagsubok sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ay magtitimpi, magsasabar. Sabar ka. Apiat tunay kamargnan, fakana khairan lahu. Yun yung pinakamabuti sa kanya. And lastly, dito sa guidance, para maging makabuluhan ang ating pamumuhay dito sa mundo, papunta sa Yawm al-Qiyamah, al-Dhikr. Ito yung remembrance kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Remembrance of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Constant. Lalayo na kay. At yung kontalitan di kadadundan misi ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Badi sa yung kontalitan ka di kadadundan misi ko Allah, narunong didig na yung mutamukangatan. Nakagisagtan na tatapangan tanong saya. Ino tanong saya tatapangin, apian na tanong sung, nada kaya zikro. Di betul sa music room na di betul saya na di magsound lagi yang masukatan sa agama. Na sakay di makapanabnam na iyan naman ay supos ka na miyuyagun na sudikar si Allah Subhanahu wa Ta'ala. So iyan ni pamanayan yung
Pito na nabanggit ng ating mga ulama upang maging makabuluhan ang iyong pamumuhay dito sa mundo at sa hereafter. Adam pa na mga padanan, okay, nakagiya is amay namang nag-discuss na kano, nagyang kaya, ilag na makan. Ay dapat yun, no, pride ako niyo, miya kagana na yan. Miya kaswatan na rin, o din naman yung tanong. Aris na din. Miya kaswatan no, yung ating mga kapatid, inshallah, may natutunan tayo. Inshallah. Okay, rutan sa kimunta sa bayan. Ay po importante ito. Okay, bismillah. Unang-unang kailangan mong malaman sa pagsasamba, una is yung istiqbalul qibla. Ano yung istiqbalul qibla? Pagharap sa qibla. Ay kailangan na masway niyo. Yung kaya kadingil sa qibla. O sa qibla fendira. Ang tanay sunan, cellphone ang namori sa Android. Di ba katon sa qibla? Ayaw mo pagilin ka na anong? Swalong ka. Anino? Saramaylay ka swalong, makailay ka sa anong sansaniyong, yan ito nga sa qibla. Anong sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Mabainal masyriqi wal maghribi qiblatun. Ang pagitan ng masyriq itong sa east at sa west ay qibla. Sa mano to sira katano na uwanda sidib sualungan na dito yung qibla tanong. Saan yung sunset, yun yung qibla natin dahil dito tayo sa may east. Kaya tanong to, sa mano to? Upama ko sumibang sualungan, upama ko luhur, ando man ay kagatukawi ko na miluhur, ilay kasan sa kayo, poste, nasalun sa masusupak warong yan, nagtitigib lang. Yan tanong to, salun sa masusupak ko, tibla nagito masusupak warong nagito kiblang ka. Si Kuwasan ay tinagasya at tigagate so walong naman, idan siya kong bibig. Yun yung kibla. Pangalawa, an-niyya, yung pagniniyat hindi yan sinasabi. Nabagay na ni Tiron. Kaya pasangan tanong, buwan na si mga nuksan, natigil na usali. Natigil di umataw mabusan, hindi ubsin mo yan. Hindi yan binabanggit, ngunit ay dito lang yan sa puso. So intention, igabaniyat ako, sumbayang ako, patkarakat, luhur, swaswatang kota. Yan pa siya. Margan man bud. Yang ano ito? Ay, beniyan ako, sumbayang ako, anay mamakan, patkarakat, luhur, swaswatang kota. Yan pa siya. Kenapa pagkapasangan yung naginonyo? Anam niya simak namyan loks. Magusan din na matitius. Usan din. Hindi na ito no. Kami yan ipatok na. Dan di mana to? Sumya ka nabulbud so kapanian, kasungiat na sigo, usutan mo. Sutra. Ano yung sutra? Ilan nyo to? Nakikita nyo hindi? Ay, ano ka? Tantangan na direkto. Ibulugas yung tanong siya na. Ito. Iyo yase. Iyo may tuwa. Lepas. Yan. Ayan, nakita niyo yung sutra. Yan ano. Basta sumbayang kano anang-anang, da makaalang sa unaan tanong, na ayaman pa na kung matanong sa sutra. Ato na yung sabab, para walang dumaan sa ating unahan. Para debo, baka tarapas. Na walang tarapas, ano na yung sunan? Ay, ano siya, ito na yung sunan ka. Ay, ni Sarah, alangin ka, tigadi. Tigadi siya memo, na napabugit. Nautagal niya, bawagin, tulod na ka. Nautagal niya man, at na isyo na ka. Lagi pa listening ko. Ano na isyo ba? Syaitan ang dadaan. Syaitan ang yagi mo tapawagin. At ina lang na okay, naita, ataya. Pag may imam,
Pag may imam, pwede kayong dumaan sa mga makmum. May ito sa masjid na loob. Bata mula burong sa kanya pragatan. Miya pano, siga sapay tao, subakan tinaro. Natikid yun, isang pero. Ito na isunan. Sarasisan sa imam, nabangag ka tarapas, kaya pa kaya tarapasan na sinandun na sunggaro. Kaya pa nito, may imam, yan misyon mo yan, yan katoto ka. Tikid yung burong pagawa, dirang mo katawan, hindi nila alam na ako'y nakautot. Diyon pagawa, yan binasa na susang bayan. Kailangan mong umalis. Kailangan na makawakaw, apya, yan tarapas ka, yung puta mga makmo. Basta na imam. Ngunit kung walang imam, bawal dumaan sa unahan ng nagsasala. Tayo bino, ginawa, nagbutan saan? Ito nanan, ito na yung turon, sutra. Tayo, mapasa din okay, bismillah. Saan tayo titingin? Saan tayo titingin? Anda tanong pagilay si kumasa sumbeng tanong. Dahil bago tayo magtakbir, anda tanong pagilay. Dahil, ito na yung tuturo yan saan? Sumbeng tanong, Allahu Akbar, anda kami ilay. Siko, sujudan ka. Inunta ko, pag ikaw ay nakaupo ng nagtatasyahud, ani pagilayin ka? So, tindulo ka. Yang ko niya ito, ginaditan ni Siyang Bayang ani pagilayin niyo, so, sujudan niyo. Okay, naamay ka, di ka nagtasyahud, ani ano pagilayin? Siko tindulo. Sa punta no, amin napanglo lang sa kato, anak tumuturat, tigiran lagi din. Takatang kebaiki mana tigiran lagi din. Okay, Masya Allah. Next. Okay. Ang pagtakbir, Allahu Akbar, yan mo pasing ilang. Alin yung tama dito? Tiga, Allahu Akbar. Ano nang girawa? Sami Allahu liman hamidah. Andai korek na ko na. Allahu Akbar. Sigo mga babay. Allah. Yung mga babay. Allahu Akbar. Ano yung tama? Ano yung kuriksa? Kailangan naman pakonsultan ni nga berbising nga sa mga pipira na gunaga sa katakbir na nga maswa. Dahil ay benta ganon, nasuka babay sa Panginoon. Ikadua na, doon di mana na, si Kuwaga. Ano na mga di, babukar na. Babukar na ka o titimoon? Titimoon. Pakalidingin na nga siya o saya? Saya, sa harap. Naba siya sa tangina. Huwag na maswaswerte sa lai. Inayin na ha. Tingnan natin, insyaAllah. Ayan, yung pagsasala ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So, pwede dito, sa ginga babalatangila, kabakay pa na sa waga, sa balikat, narongkon, papantagan. So, mga babay, kanabalagi daya, saya, kiliyon niyo, soliman niyo, sa giyang kayo bayawagan niyo. Nakuha? Nakaintindihan? Dahil, okay. Yung pagtakbir, o yung pagtaas ng kamay, tagyuti pagtaas, magkaiba yung pagtakbir at saka yung pagtaas ng kamay. Pwede akong magsala kahit walang pagtaas ng kamay. Allahu Akbar, pwede yan. Pero sunna yung pagtaas ng kamay. Kaya buto ito. Ay pa kayo sir, ano yung mauuna? Yung pagtaas ng kamay o yung pagtakbir? Or parehas sila? Ito na. Malagi sa oras, ugaw na, ugaw rin. Tanay nyo, naon na. Malagi din, pero nga nun. Naon din mo meron na. Langon na nang ka pa kayo. Langon ka pa kayo. Kami ang panunod sa hadith, aminsan na, tumiyak berdag, Allahu Akbar, sa katinaas yung kamay. Minsan naman, nabanggit rin sa hadith, marangan, magkaparehas ng oras. Allahu Akbar. Yan ito. Minsan naman is nauuna yung pagtaas ng kamay bago magtakbir.
Allahu Akbar. Nakuha nito, sulangon nanan, kapakaya lagi dyan. Okay, next. Pag nagtakbir ako, nagdaguan ako na rin. O mga datuan na nilugdaguan. Sarara. Kapuro pusad. Ha? Usa ba ba? Agak gusto maday dyan. Siya tabi mga dugawan ako nung pa. Kaya mo, kung nagbabatugin mo, hindi yan ang datang ng biya. Kaya kung naging na di yung gada. Nari, ito na yung nari. Langunan ng kabakay. Lahat yan pwede. Lahat yan nabanggit sa mga hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So minsan dito sa dibdib, o di nasa porwa posad, o di nasa kababana, o sa nasa radikman lagi dito abang nasa saluat niya lang. Nakuha, saya pun tanonan. Okay, ano na ibuntan, ano yung mukha ng kapangaling kakapang? Katanya, ada burung Sulaiman, kira-kira ko na. Anda ni kapalangay ako sa may, Allahu Akbar, itatas ko yung kamay ko. Pag magruruko ka, itaas mo rin yung kamay mo, anak rukuan, iba pa sa bala sa sunda. Yung Allahu Akbar, rukun diri. Ano na isiwan nga? Itaas yung kamay. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Ay, itaas mo rin yung kamay mo. Sami Allahu liman hamida. Kung nabagi mo tafsir na benda, Sami Allah liman hamida. At saka yung pangatlong rakaat. Siguy katlo ka rakaat, buong ka sa tahiyat, tinag ka na puro na kaso, limang ka. Sa pangalawang raka, huwag mo nang itaas. Pang-apat na raka, huwag mo nang itaas. Saan mo itataas yung kamay mo? Ay magmula sa tahiyatul ula o tasyahudul awal, tapos tatayo ka para sa pangatlong raka. Doon mo itataas yung kamay mo. Siya budda no to. Okay, dan siko kapalagay kusang bayang Allahu Akbar. Umang kadan romo ko Allahu Akbar, guru ka sulimangka. Umang kadan po sa roko sami Allahu liman hamida, guru ka sulimangka. Umang katinod sa ikatlo na ipuro ka so limangka. Para katawan danuan. Okay, so kapangaling ka ka. Ustad, dato na ipunta no kapangaling ka ka. Akapapasahan ka pero na ya. Di kami makapsusutan. Yan na ini yun. Kung naipunta ng kapangaling ka. 1, 2, 3. Kenapa? Karena di mga kapatigin na yung luto ariw. Tama titisimang. May mga tanaw matitikasan mo na ligat na ka, pero ligat na ka. Ato na kapangaling ka kabagay, so baganay, yan kay paglatan niya na, dito mo ilagay. Ganyan, nagidana. Pangalawa, ikadua, nakapting ka, hawakan mo to. Yaman niyo? Ikatlo, nagdibo-kibentog na ko. So, lamom na nan, kapagay. So, kanaba sa sisiko, akapta na ka, o di na ba kasi gumigirawan lagi do, rupit pa dilian. Yaman niyo? So, ganito, ganyan. Talote manipuntan, ito. Siyabutan o, so kapang ningkawag? Dahil, okay. Pag nagtakbir ka, Allahu Akbar, ano yung sasabihin mo? Du'aul istiftah. Ano yung du'aul istiftah? Subhanakallahumma wa bihamdika, wa tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghairuka. Kung hindi mo alam yan, may mas simple dyan. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukrataw wasila. Kung hindi mo alam yung du'aul istiftah, correct pa rin yung sala mo. Dahil ito'y sunnah. So mag-isti'ad. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yung suratul Fatiha. Hanggang sa amin, mabasa na sa kabaga. Ay magbabasa ng ibang ayat. Magbabasa ng ibang surah, hindi suratul Fatiha. So, ato na yung yan. Siko pangalawang or yung unang dalawang raka, kailangan mong magbasa ng ibang surah.
So ikatlo ka rakaat, di ka sagap. Ikapat ka rakaat, di ka din sagap. O gayon na ustad, udah ko makasagap ko ba ganay? May sunat ako na suratul Fatiha ko. May sunat ako sa loob na naman suratul Fatiha. Correct o hindi correct? Correct yan. Tama. O gayon na abang kabala si Sagyo mo tuwa? Sunnah. Nakawatan mo na. Okay, tapos rukuk. Arumukutan. Allah kata niya suruko. Yan ang yung suruko. Ato na ibunda loroko. Gagapusan sa ulabag. Kenapa nga gagapus na sa bubuno ka? Kenapa yang gagapus na sa pangusuan ka? Kaya yung mga analisim yan, sa pangusuan yan, na hindi giraw dyan. Sa baba lebih yun. Ato na yung gagapus na ka? Sulab. Yung tuhod mo, yun yung hahawakan mo. Kenapa secara bumi betah ikaw na lagi do, may betah doon. Kebetah nakapiypi lagi yung puntuan na baka. Sabutan naman, nagkakaintindihan. Tapos, balance. Straight sa likod. Kung lagyan ng mineral water na pagkulog, straight suwae, so kung nga na straight, ang kilay nga pipeso, sujudan ka. At tinagtanong man, ato na yung ba't yan tanong ko, Roko? Ano yung binabasa ng sa Roko? Subhana Rabbiyal, Azim. Ilang beses? Ako kalawanan, sumubra. Pwede, hindi pwede. Kung sumubra, pwede, hindi pwede. Pwede. O kalawanan na dun na buong muskila. Si kung mga tasbih, kusambaya, Subhana Rabbiyal Azim, lokso imam, yatiti. Ay bukan taon ka na, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Nakasampo ka na, dapat makatinig sa imam. Kapa kayo to, dun na baro muskila. Okay na, upo ka sa sunnah, talo, apakatulong nga, niya ka wakadlo. Okay, Sami Allahu liman hamida. Amay katindag tano Sami Allahu liman hamida. Isaan na dendeng tano sopat na iburus sulima kautus kanyan adum mana bengaling kakap na ada di bengaling kakap. Lamun untuk kori katindago Allah Sami Allahu liman hamida anak bengaling kakap. Si kumahurwah masa hadis tadi sudah bengaling kakap kadiri pikiran ada mi ada ron ada di. Wena si kumangabat na tigil na bengaling kakap ka lagi lupa kana. Itu ikuannya. Sangbat na susura ikaw sa di penganing kakak. Okay, nandito na taon sa Ustad. Ako tanong, so dan na muskila ro, na boto awida akan kaapiaman misumbayang ka, di ka mga tingkak, nak na bagi, korek-korek kung sambayang ka. Na boto di ba sambayang ka. Ako tanong na. So pag sinabi ng imam, Sami Allahu liman hamida, yung makmum hindi magsasabi ng Sami Allahu liman hamida, ay abudurun ka na Rabbana walakal. Pero kung walang imam, sakabo, baka giraw ka din, Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Kaya kaya kiyang gapan, Rabbana walakal hamd, pwedeng Rabbana lakal hamd, walang waw, pwedeng Allahumma Rabbana walakal hamd, pwedeng Allahumma Rabbana lakal hamd. Lahat yan nabanggit sa mga hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Yang kuatan lagi yung utapan, Rabbana walakal hamd, Rabbana lakal hamd, Allahumma Rabbana lakal hamd, Allahumma Rabbana walakal hamd. Sulang umnan ng gebakan. Okay, sumujud din ang agad tigaga niya. Anda ni kasujud tano kata suka sujud. May pito na parte ng katawan na kailangan mong maisujud. Basta di misujud agyan kaya pito lima na anggota na di korek susambayan. Ato lagi na pito anggota. Paganay na so benang noo at saka ilong. Abiyan tano kena balong noso ka mga lumitan mo. Plastaran mo ng beauty ya. Saya buntan to. Dingas buat suata asusulong niya nantay siyubun sa likod. So beterang dia biaging ya peneng kata masagin kang ngirong ka. Dia na dikasujud. Basta mibang kuatanan siko kasusujud ka adang kon mi dekat dikorek susujud ka. Awatan na. Isa, dalawa, tatlo, dalawang tuhod, apat,
5, yung mga daliri sa paa, 6, 7. Ginani, 7 ang gota ay sujud ka. Na basta di nga nang misusujud ka, anak kilay ta, sujud yan na ipupuro yung nain yan, ada gidudi kiki. Tuno, ito ipupuro ka, ay ka. Okay, yung pagsujud, tingnan natin. Mababalag. So, kamay dito sa katawan ay mababalag. Nabasiran dagata. Nabasiran dagata. Iso ito at ito na niyo, no? At napadag sujud lagi do mga bayi na aya ka sujudiran na lagi do ka sujud aso lagi do titikurunga aso na gito na isa sa paro agama tanong agama Islam ato na lagi do titikurunga aso ay ipatadiyan so sikunia basta betan niya so sikunga ini sa pananano agama tanong agama Islam ka lagi dekaw aswa muuntol so dito gabakay. Ada ya? Ilan yun? At suka sujud. So mga babay, dalam bida no sujudu mama aku sujudu babay. Nakaisaratan na suka sujudu babay na ini sujudan na suniman yan. Kore kanan ribatan. O di nasinyan ibatan suniman yan. Kore kanan kena bagian ni buntarnya. Atau na ibang piya, maawat kaong soirag ka, na uda-ubay ka, nakakayang naka. Agitong ni Miyari sa hadis, at tigira na usurungan ka, soir ka, unabisa ng Allah sa nam nagkasurong ka. Nasaktan ng, tingong mabayas. Ewan nyo, na, sububo na ka, aawatan kasi sa kiyong puntatihan ka. So pamusuhan ka, awatan kasi ko, ubo na ka. Kiyan na ni kompleto ka sujud. Suwain ka, kapag pakan dedemet na ka, nagkapag napakan pablagan. Kadaw niya aluyo sana, dalil. Ugay, nanti gumangaw na matano, ayak kapiyan niya na sukapakan dedemetang kaon. Ayak kapiyan niya na sukapakan dedemetang kaon. Okay, ato na yung ba't niya mo kasujud? So baka narabiyan, pwedeng magdua sa sujud, kapag sukan dua si ko sujud. Kaya niya alis sa hadis, na ayat 3 na masa. Amya kalanirani ka ko Allah na si kumasaan sumusujud ka. So pakandagdag lang ni waging mo sujud. Maraming doa na nabanggit sa sujud. Subuhun kudusun rabbul malaikati wa ar-ruh. Okay, kata sukondon. Yung pag-upo sa pagitan ng dalawang sujud may dalawang paraan. Nila niyo? Ano na yung pagganay, abuntan o kasujud, si kukaon to, pag-upo sa dalawang sujud, si kupaglatan niya. Ibuburon tano, aging kotoa, kawanan, ay tano, onto na naso, iwuntan. At na ikadua buntan niya, gida-gida matauron. Ito yung pangalawang paraan. Ewan niyo, sibunan, si kupaglatan o dua sujud. Kanaba amay kaptahiyat ka, magtatasyahud ka, naknabaginan ikaw to. Giyanan nasibo ng kupaglatano, ano na? Dalawang sujud. Sa pagitan ng dalawang sujud. Ano yung babasahin mo? Rabbil Firli. Pwedeng dagdagan, Rabbil Firli, warhamni, warzukni, wajburni, warzukni, wa'afini. Pwedeng dagdagan. Pwede naman, Rabbil Firli lang, at saka Rabbirhamni. Rabbil Firli, warhamni. Pwedeng Rabbil Firli lang. Nakuha, Rabbil Firli, Rabbil Firli. Okay. Yang pasal dano sa paglatang o duwan di man na sujud. Ano naman yung pag-upo sa unang tahiyat? O di na so duwa-duwa timang karakaan. O di na yung pangalawang rakaan. Parehas sila nung unang pamamaraan sa pag-upo sa pagitan ng dalawang sujud. Gira pagod na yata siyahud. O di na sambayang
na Fajr, yung sambayan na Fajr, pag magtahiyat kayo is ganyan. Kanabang kong suwipan. Basta kan 2 rakaat, naknabang kong suwipan. Yang watan to, nagigina ko na napkinita, piya 2 rakaat na, isusulit piya mo. Pero mamaya, kung 3 rakaat, o di na 4 rakaat na anabutan yan. So, ginan, okay. Anto na yung kita katuro. Isa o kita katuro, may sa hadith, na ada na lagi do ring. Iya. Lagi do, ad na ring saya, agumiro siya sa Rasulullah SAW. Ikadua, anto na yung talian, ganyan. Pangalawa is ganyan. So, katay subuntan, lagi ang kanana, katuro, kaanda no may ilay. Kauto, ad na ring, gumigiraw saya, o di na ganyan yung kamay, gigiraw ka siya, BPSO, 5 ka. Kana ba, may nakita kayo na nagsasala, pag nagtasyahod na ibatali na betar niya, natigin na gibulag lupa na. Di ba? Nanisim yung aginan. Na, ganyan. O ganyan. Nabagib. Na, anda pa ka didingila. Anda pa ka didingila. Sa baba, sa taas, o saan? Anda rin ba ka didingila? Sa kibla. Kana ba pakatuturo na gumiraw siya? Nagugriya. Bagat din na lagi din. Bagat din nga sa kibla. Kana ba man pakalalangan? Sa lago naman sukap kuyong-kuyong ngaon, kaya ito na kaya supa-supa ka ng mga ulama. Apiya pa naman yung kuyungan, na kaya supa-supa ka nila. Kana gumiraw si kuyungan si kukandua, na nagumiraw si kutasyahu. Na apiya si kumunta na kakuyungan, anang tigil na tiburo na nga, na nagumiraw siya kuman. Okay, nasa na, di kan kuyungan. Kagi at ibuat yung kaya supa-supa ka nila nung kung kababalo yung nasun na nasak na di ko na kuyungan. Okay na, at natingon, usabad ko mga lamatan. Yung kaliwang kamay, lahat yan pwede. So, masulimang ka, nasuki babatan na kung kububun ka, nalangunanan ke pakay. Babataran ka, o di nakakaptan ka, yan kung tabubun ka, deden amus kinasan. Ya ko tanong. Last yung pag-upo, so kauntod si kumuri. Ano yung pamamaraan ng pag-upo sa pangatlong rakaat o di na pang-apat na rakaat? Ngayon yung sumundan yan. Kung kaya mo, gagagang ka na di na ni kapaguntol ka, o bagdaman natin, naman na yan. Yang marilan karang. May ako tanong, 3 rakaat o di na 4 na rakaat, yan yung pag-upo. Yan yung pag-upo. Ano nang nigunta niya? May niyo na, nakita nyo yan. Kaya pa kahit nalagi din na. Di ka pa katiti na ginugay, nato na ikidiyan mo. Niyo, di ka pa katiti na ginugay na, kikiling na ka. Kaya pa kahit na, ugay na, lagi mas marun na na. O bang nung nagigiraw siya, kan lagi luman na buta. Ugay na lang na niya panutul, sa mga hadis, Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Okay, mayroon pa. Nah, may yun na. Ito na ikaw doon. Ipupuro ka. May pupuro ka na isusulat ka sa puro. Nabasa dito. Yawan niyo? So, kapakaya na. Kapakaya na. Am na bundal yan. Yan niyo? So, kapakaya na. Sa manutong na ay apuntan, agyong kontamore, akauntot, 2 karakat, 4 karakat na patso, puntan yan.
Ada na ipupuro ka, na isusulog ka sa isa. Ada man naknabangon na isusulog ka, ibabatuglon. Ada man ang giraw na kasaya, na isusulog ka. Ada man ang giraw na kasaya, na ipuro ka. Langon na lang niya panutol, abunta naging anamurya. Andi di ba ay kasujud. So ano na yung matiyasan? At-tahiyatu lillah, was-salawat, wat-tayyibat. Assalamu alayka أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Igira at 3 rakaat o di na 4 na rakaat, yung unang tasyahud, yan lang yung babasahin mo. Pero kung nagsalawat ka rin, correct rin yung sala mo. Dahil malibad susambayan ka. Abiyang-amya ka salawat ro. Kumplituin pagsalas na tasyahud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Sumya pa sa zamanan ay wala sa suwenyo naging kaya kasalam kaan nagkatoon na 5 taon sumanam. Eno 5 taon sumanam, lagi lu 5 ros kulinian kapsedamian. Anak selam, amay ka selam na tingin na. Apa niyo? Ini yang hindi ko yung naulon niya. De diretso. Assalamualaikum warahmatullah. Na ayatak siyan makikita ito sa likod. Assalamualaikum warahmatullah. Eno pun may sa likod niya kadingin ka biya-biya. Kenapa mo to Kenapa nga sila manawag o? Assalamualaikum kawanan sa kanan. Assalamualaikum warahmatullah sa kaliwa. Kenapa nga sila manaswag gagiya? La, kaliwa. So, ayang kini kau na iya. So, giyan ni mga pamuntusan si Sagyan kaya asumbayang katayam yang gelas pagkamambu. Balasan kanu Allah Subhanahu wa taala. May natutunan tayo or wala? Mayroon insyaallah malak. So aya na baraktan ron na application. Sagyang nga nagyaswatan no kasambayan kakay kailangan na makorek so sambayang tanong. Amay kamaribad so sambayang tanong di makapas, nayap na di makapas sagyang uta mga pudasing tanong si Allah. Wa hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.